Pumasok siya at akala ko lumapit siya sa akin para yakapin ako. Yan na ako magpapasakay sa'yo. Charity. Hindi ako dapat maglaro ng patas. Dapat niloko ko lang gaya ng panloloko mo. Hindi ako manloloko. Never akong nanloko. Ilagay ang iyong mga paa sa kotse para sa akin kahit ano.